Guys, nagpapakita mo YouTube channel, no! So, ngayon guys is, dito kami sa kapitbahay. Kumukuha kami ng mga biyabas. Kasi nga, wala kami pamakain. Charot. So, ito po yung biyabas guys, no? Yan. Wala kayong mga biyabas sa inyo, no? Aray. Chinelas ko. Hi! Ayan yung biyabas guys. Ngayon ko lang. Malapit yung mga bunga. Kaya, bongga talaga kakain ko ng bongga. Ayan yung biyabas guys. Gusto yung gamit bongga. So, ayun! Charot lang. Ayan. Daming hinog. Diba? Bangga! Wow, ang dami oh. Mga hangul. Usap, mintas ko dito pang ngipon! Turagi mo rin na! Katyap lagi! So yan! Barsik mo, bagang kayo. Ito gaya. Taay. Mungimbo nga eh. Naay. Huwag ka na lang nag-video! Ayan. Hindi ba maklaro eh? Mag-agta. Mag-agta. Shows up. Yan po yung may-ari ng ng biyabas, no? Diyan, dito naman nila nagkaon. Yan. Nahog niya. Pwede. O ba yung mga hugas-hugas sa tagkinaon ron? Manda niya ron. Pitukon dito tayo. Ano ba? Saoy. Wah, mau bener dong. Mau gak? Mulai ya, Teko, ha? Mabuk. Kabaho. Baho minum kayo. Pila ka bok? Pila ka bok bitin dai? Before. So, yun na nga guys, kasi wala nga kaming wala kaming anong tawag dito? Basta laay siya ba? So, wala may lingaw. Nakaganda niya ka. Pangag. Oh. Tadaghan din eh, makamakatatan sana. Tayo baga. Apa bili kay Mamert di ba tayo dai? Hi guys, ito na no? Kuha na ako ng biyabas. Tara.
Jasmine. So, andito na ako sa ibabaw to. Naglalambitin ako dito, guys. Inom ko rin ang gagmay, no? Go, laban! Muro juga agta, oy. Pait pa rin. Ay, may meron ka Superman. So, ngayon, hi! So, dito ako sa Piabas, guys. Dapat talaga nakatalent mo, no? Dito kami dito nasa bukid lang. Dapat magandang talent mo, no? Gumagano'n. Huwag ka matakot, eh. Baba lang yan. Baba lang. So, nagbukol ka lang, pag nahulog ka, litse. Siya si ikaw niya, si Manoy Wadad eh. So, ayan na, guys. Bababa ako ngayon ng nakabalik ito. So, yun na! Sarap ng Piabas, guys. Kasi may Piabas kami, pero yung mga malalaki talaga, pero may uod. So, eto. Bukuhan lang kami ng Piabas sa kapitbahay, no? Ayan, kahit hindi siya malalaki, no? Kahit kunti lang, masarap siya kaya. At walang uod, dapat pagkakain ng Piabas, dapat dito, oh. Ganyan kayo, sarap. Talagang kami siyan. Sarap ng Piabas. Subukan laway mo. Ang dami hinyog talaga. Naipit ako itlog yata. Nahulog sayang. Sarap lang. Gole, masarap dito, oh. Minalala ako bigla, ah. So, itong challenge ko sa inyo, ha? Mag-cut yun mga Piabas. Hoy, huwag kayong mag-arte-arte. Wala tayong bigas. Huwag nga. Ambak na, yun na kayo kong gamot. Ayan, o, ayan. Go, laban! So, bababa na ako. Masali ko dito natin. So, ito, pag bumaba ka, o, grito, ay. Grito, oh. Uy, loko. Ana, pag-ambak, uy, gwapa kayo. Ana, pag-ambak, gwapa kayo.